Halika na, saan na ba yung papa? Hi, brother. Vlogger. Hello. Hanan. Hindi ko na-videohan sila. Dito yang dito na yan. My cousin. Papasok di iday. I want to see the birds. You want to see the birds? Feed. Feed. Maraming mo dyan. Yan, napapahinahanap mo mga Malaysian. Indonesian council. Mga Indonesian. Ito kadyo batik-batik.
Nagje-Jeddah rin kasi sila. Nagje-Jeddah sila side trip nila. Ha? Maningkat ang Jeddah. Malingkat? Parang Mga brand new one. antique, old. Dito na ito mga dyan. Saan? Mga guys. Ah. Meron ditong old na ano. Di ba yung may old dito? Mm-mm. Mm-mm. maganda. هنا مالك تخفيض 25 عباية. Oo. Hindi malaki yung pattern. Dali oh. Wag na. Dali mo siya dito. Yung for lalaki or for babae? Merong kuha rin doon. Kabayan na yung dalawa kakain ng pamilyanan. Ang mga pamilyanan. Di ba 35? 70 plus 70. Oh, 70. Pero ang sabi niya, nag-iwas ko siya na 15 real sa akin. Sino? Ano, kasi Dubai na yun. Meron akong 35. Oh, sa akin meron din ako nakuha. Kaya sabi niya, 50 daw. Ayan. Saan tayo magbuka na? Yes, we will go to the car. Let's go feed birds. Let's go feed birds. Wanna feed the bird? First, we go to a good spot where there's lots of birds. Then we just throw. Mabilis pala siya, 180 per kilo. Mabilis yun, no?
kahit hindi pa ako approve yung Hajj leave ko. Pero naramdaman ko na. Bigyan tayo bukas, no? Parang kanina lang. Wala pa ba mga tao?